Same, pero iba. Kasi ako'y mag-isa. O, diba? Na nakakaloka. Kaya patuloy pa rin mong nakatutok at nakikinig sa number 106.7 Energy FM. Panggawag mong sabihin radyo, sabihin mo... Oh, naka-energy pa ba ang lahat? Ay, dapat. Sa ngalan ng aking partner na si Tita Cora na nagpapa-false eye extension. O, diba? Bukas makikita natin ang kanyang kagandahan. Kagandahan! O, diba? O, speaking of kagandahan, ako dugtungan na natin yung ating chikahan kanina. Dahil mainit na pinag-uusapan daw ngayon ang tungkol sa Eat Bulaga staff. Eto na. Ang Tito Vic and Joey nagpatawag na daw di umano ng emergency meeting sa buong staff ng Eat Bulaga. What? O, diba? Ay, hindi ka magiging eksahirada. Hindi ka kasama sa pinatawag. Pilingera, ampi ka lang, di ba? Yung mga ganyang aspeto. Eto na nga daw, kasi nga din, syempre, di ba, mainit na pinag-uusapan na sa loob mismo ng bakuran, hindi ng GMA7, kung hindi ng sariling bakuran ng Eat Bulaga team, ang napipintong di umano na pagpalit sa pwesto daw ha, ni Sir Romeo Halos-Hos, bilang, alam mo yun, presidente or pinakaparang pinuno, diba? Hoy, hindi ang aklas, diba? Hindi magpupinuno. Hindi, ng team production bilang head. Yun yung correct term, o, diba? Yeah, mag-aaklas. Hoy, walang ganon! Diba? Ito na nga, bilang kasi siya daw di umano ang napapabalitang papalit bilang mamuno sa pangangalaga ng Eat Bulaga na kung saan nga naman na ay ikinabahala ito ng Tito Vic and Joey. Kaya daw nagpatawag ng emergency meeting para malaman kung sino pa ba sa kanilang mga kasamahan ang loyal sa kanila. O, ibig ba sabihin nito, matutuloy ang paglipat ng Eat Bulaga sa Net 25? Dahil naglo-loyalty check na, doon na lang kung sino yung mga isasama. Ganun ba yun? Eh, paano yun? Diba? May mga iba nang iniimbita sa ibang, alam mo yun, noontime show, diba? Pero malamang din naman yan, eh, alam mo yun, lahat naman to magiging loyal dahil kung makikita naman natin, halos lahat ng kanilang mga kasamahan ay halos dekada na ang itinagala sa pag-host sa Eat Bulaga. Ibig sabihin lang nito, naging maganda or maganda ang pamamalakad ng Tito Vic and Joey, maging ng mga management nila Sir Toviera, is talagang siguro, wala lang talagang, alam mo yun, na katahimikan. Hoy! Anong walang katahimikan? Yung ibang mga tao na nag-i-issue sa kanila. Kasi nga, di ba sinasabi nga ngayon na parang bang, ay kasi may issue sila sa ganyan, may issue sa ganyan. Eh, lahat puro spekulasyon, di ba? Wala pa naman din nagbibigay ng official statement, eh. Pwera na lang sa mga haka-haka, sa mga, alam mo yung konklusyon na naman ng mga tao tungkol sa kanila. Pero isa lang ang patunay dito na talagang a-agree ang buong sambayan ng Pilipino. Ang pagbibigay kasiyahan ng Eat Bulaga sa bawat pamilya ay naging parte na ito ng bawat tanghalian nating lahat. Tama ko dyan. O, diba? Kasi ang tanghalian natin, parang walang saysay pag walang Eat Bulaga. O, diba? Ilang mga host na ba ang nakita natin dyan? Diba? Magmula kila Connie Reyes, kila Christine Jacobs, Naks, ang lakas mga lumang tao. Tony Rose Gaida. Why? Magagaling na mga host yung mga yan, ha? Diba? Sila Pia Guanyo. Diba? Yung mga nag-host dyan sa Eat Bulaga na yan. Kasi ibig sabihin lang nito, magandang pamumuno, magandang pamamalakad, kaya nagtatagal. Maaring yung iba nawawala dahil syempre nagkakaroon lang ng mga oportunidad na makapagtrabaho ng mas, alam mo yun, na mas mataas ang sweldo. Hoy! Hindi ganon! Hindi usapin ang sweldo yan. Hindi naman. Diba? Baka may mga magandang oportunidad lang din na hindi naman din pinipigilan nila kung alam, pinipigilan ng management ng Eat Bulaga kung alam naman nila na ikagaganda ng iyong karera. O, diba? Kaya to Eat Bulaga, diba? Hanggat hindi nyo sinasabing kayo ay matatapos na, naniniwala pa rin kami inyong mga tagahanga at taga-suporta na mananatili kayo dyan bilang longest running noontime show ang Eat Bulaga. Well-deserved applause naman yan. Palakpakan natin. Pero sana nga hindi totoo yan. Sabihin nyo lang na nagjo-joke-joke lang kayo, di ba? At matatanggap, matatahimik na po kami inyong mga taga-suporta. Well, anyways, kung saan marahantong yan, pagdatapos man, paglilipatan, at paglo-loyalty check, ay sama-sama pa rin natin ang pakatutukan sa mga susunod na araw. Well, in the meantime, sa ngalan ng aking partner na si Tita Cora, ako pumuli ang inyong Kapitana Sisa at ito ang Baklitas! Woo! Woo! At tuloy-tuloy pa rin po ang ating tugtugan. Siyempre, dito po lamang yan sa number 106.7 Energy FM. Pag wag mong sabihin radyo, sabihin mo...